Kasi ako, depende sa mga lahat. Sumawa. Ha? Sila rin siya. Tagal niya sa mga. Wala pa ako nga ng magmuya. Tatak pa present. Ano, boss? Sa ano ka na? Ito na? Regular. 40 ba? Ah. 40 minutes. Po. Ano tawag mo? Kaya mo naman. May birthday dyan sa laban mo naman. Yes, man tayo. Nasaan ka na nakapagalan? Yan, sa pag-akyat. Tapos kumain ka ng gano'n. Wala na. So, naglalakad ko. Maglalakad pa sila. Paano ko lang, dito lang kayo. Yes, na bilang kasi ka. Pan. Ba, ito. Lalaki, kita bilang. Mabilis ko po. Pagbumanan ng gusto, mabilis ko. Sa ating ano yung flavor? Interesado ka ng tumulito? Kaya mo na, gawin niya muna yung bahay niya. Kukuha, palag-palag. Sa sahod mo, kaya niya yun.
Yan ang malaki. Yan ang malaki. Sobrang dami. Okay. Tsaka, airport talaga sa tatayan. Sabi tayo mo. Wala. Pag-log na siya. Ano ba kaya nagsunod siya ng mga? Hindi, nagpapayad ng tao. Sobrang tulis. Ngayon, nagpapayad na sila ng parating. Ano, diyan mo wala? Dati, hindi sila nakikita. Kahit ang mga appliances sa mga ilang kaya palitin na ayan. Pila lang yung gas. Meron dito? Meron po. Meron. Punta daw sa akin. Sabi niya pa yun. Punta ka na ako dyan. Dito ako natutuloy. Tira mo ako. Nagkagano ako sa inyo. Breaking po. Tara. Na. Paano? Over bus, wala na?